what's up mga kakot? It's me, Kuya Jet. Welcome sa Kuwaderknows or Learnings, the name of our game. At kung bago ka pa lang sa aming YouTube channel, pindutin mo yung subscribe, like, and share buttons para mag-updated ka sa aming videos. And for this lecture video, we will be discussing about some people who has something to say about Philippine mythology. Ayan. So dito, makikilala natin yung mga some Filipino and Spanish people which has something to explain with the Philippine mythology. Yun nga, kasi nga nun sa nakaraang part natin, di ba, na discuss natin yung folktale fishbone, yung tree diagram na tinatawag. Ayan. So wherein nga na natin na yung myth ay kasama sa folk narratives. Hindi mo pa napapanood yung video na yon, ay panoorin mo muna bago ka pumunta dito. Okay, so according to the late Damiana Eugenio, siya yung nakikita nyo dito sa ating pictures. Sa ating picture, isa lang pala. The mother of Philippine folklore, myths is an account for the origin of the world. Yung myth daw ay dahilan o yung pinagmulan ng mundo. It is also of a mankind, pinagmulan ng sangkatauhan or ng mga tao, of death, pinagmulan ng kamatayan, or for characteristics of birds, pinagmulan kung bakit may pakpak ang mga ibon, kung bakit may tuka ang mga ibon, and even the animals, bakit apat ang paa ng aso, bakit kumakain ng damo ang kabayo, ganon. So, geographical features, kunyari, bakit nagkaroon ng pulo-pulo ang mga Pilipinas, and then the phenomena of nature. Bakit kumukulog? Bakit sumasabog ang bulkan? Sino ang nagagalit kapag kumukulog? And like that. Yun yung mga, according to Damiana Eugenio, yung mother of Philippine folklore, yun yung definition niya ng Philippine mythology. So, falling under this subcategory are the stories or adventures of deities, defined as supernatural beings with human characteristics. So, hindi lamang tungkol sa pinagmulan ng bagay-bagay ang ating myths, yung ating mga myths, kundi yung ating mga mito sa Tagalog, yung mga mito natin, kundi ito rin ay ang kwento ng paglalakbay ng mga Diyos at Diyosa. For example, si Zeus ay wag natin gamitin si Zeus kasi we're dealing with Philippine mythology. Kunyari si Bathala na lang, ayan. Or si Galang Kaluluwa, ayan, si Galang Kaluluwa na lang yung gamitin nating example. Si Galang Kaluluwa ay naglalakbay and then may nakasalubong siya, kunyaring manananggal. Kung saan ay kinalaban niya yung manananggal and then si manananggal ay namatay, which is yung manananggal na yon is yung bad person. And then pagkatapos nun, may kailangang makuha si Galang Kaluluwa kay manananggal dun sa kalahati ng katawan niya, which is hinanap ni Galang Kaluluwa yung kunyari nasa bulsa nung ating manananggal. Ayan. So, nung nakuha niya na, lumipad na uli siya. Tapos, may nakita naman siyang isang tikbalang. Yung tikbalang na yon ay isang tao at kalahating kabayo. At kailangan niya yun kausapin dahil may makukuha siyang advice. Ganon yung flow nung ating mga gods and goddesses or mga Filipino gods and goddesses sa ating mga mito or sa ating mga story. Kung saan medyo common sense naman siya, medyo adventurous, and then medyo exciting kasi hindi natin alam kung sino yung mga bagong tauhan na mamimit or yung mga side characters ng ating mga bida or mga protagonist natin. So, these deities are either good or bad. Yun nga nasabi natin, di ba? Si manananggal o masama. Bago si Galang Kaluluwa, mabait. So, and each of them has a specific function. O, di ba? Sikbalang. Ang function niya lang is magsabi mag-advise dun sa ating bida. Ayan. So, renowned anthropologist Father Landa Jocano, I think Landa Jocano, an author of Outline of Philippine Mythology. Yan. Siya yung nag-suggest. Yun yung definition niya
ng mythology. Yon, hindi lamang daw siya puro characters, mga powers, ganon, kundi ito rin ay isang adventures or conquest or may something na goal yung ating bida at the end of the movie. Ayan. So, may puzzle, may mga tricky questions na kailangan pagdaanan yung ating mga protagonist or yung mga tauhan natin bago nila malampasan yung suliranin na hinaharap nila. So ito, ayan. So some of these deities are always near. Others are inhabitant of far off realms of the sky worlds who take interest in human affairs only when they are invoked during proper ceremonies which compel them come down to earth. Ayan. So yun nga, meron din tayo, 'di ba, kagaya ni ano ba 'yon? Meron tayong mga gods na bumababa sa heaven, sa sky para tulungan yung mga tao. Yun yung pagkaka-definition ng ating um, anthropologist dito. Ayan. So, yun nga, example, sino ba? Ang alam ko lang is yung pwede natin gamitin yung kay Merlin. Kasi 'di ba, bumaba si Merlin, 'di ba si Merlin na isang wizard, I think. Oo. Eh kailangan niyang tulungan si King Arthur, which is tao naman, tao siya tao, 'yon. 'Yun yung pinapalakas niya, 'yun yung tinutulungan niya from the evil and mga mananakop like that. So in this three-part series, you'll get to know more about these interesting deities from Luzon, Visayas, and Mindanao. We'll examine their stories, special powers, and other details that will tickle the curious child in you. Special thanks to the talented Pinoy graphic artists whose amazing works have helped bring these ancient deities back to life. Kasi nga naniniwala tayo, di ba, na yung mga drawing or mga inukit ng ating mga ancient Filipino people ay sinunog ng ating mga Spaniards kaya there is no enough evidence to prove na ganun talaga yung itsura nila. Pero dahil na lang sa creativity based on the story to tell ng kanilang mga lola at lolo, yung kanilang mga nakakatanda, ay natulungan nila yung mga creative animators natin na i-drawing yung ating mga characters. Ayan. So, magkakaroon tayo ng three parts. So, first part muna is yung mga deities from Luzon. Sino-sino nga ba yung mga Diyos at Diyosa na nag-spawn dun sa ating Luzon part. Ayan, yung blue one. And then, medyo mahaba-haba yun. Marami sila. Nasa 20 plus sila. And sa Visayas din, yung nasa yellow and din yung red yung sa Mindanao, which we will tackling everything. Ayan, yung lalong-lalo na yung mga stories, special powers, kikilalanin natin kung saan siya magaling, saan yung um, saan yung special skills niya, and many, many more. This will be exciting. Yeah. So all images presented in these articles are a modern depiction of our ancient deities. So this is a disclaimer. History tells us that representation of these gods and goddesses created by our ancestors were burned by the colonizers. Therefore, the point of these illustrations is not to westernize Philippine mythology, but to make it more appealing and engaging to the younger readers who ought to know more about their roots. So, this is a big disclaimer na we will be using and we will be crediting our animators who fix the appearances of many gods and goddesses na ginawa or na nanggaling sa ating mga pre-Spanish peoples. Period. Ayan. So, thank you very much for listening. It's me again, Kuya Je. And see you sa ating next part. Ayan, pindutin mo na agad dahil makikilala mo na kung sino nga ba ang mga deities from the Luzon area. And I thank you. Stay safe and God bless you.